And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ang paborito kong pinsan ay tinraidor ako. Hi, DJ Rocky. Ilang taon na rin ang nakalipas. Hindi pa rin ako nakaka-move on. This is my first time to share my story about my favorite cousin who just left me. Itago mo ako sa pangalang Bebang. And this is my secret file. Bata pa lang ako. I think around 4 to 5 years old. Hindi ako pala kaibigan o palalabas para makipaglaro sa mga batang kasing edad ko. Palagi akong nasa bahay nanonood ng cartoons. O di kaya ay naglalaro lang ng mga manika na bigay sa akin ng mga magulang ko. Minsan pa nga sasabihin nila sa akin, bakit ayaw mong makipaglaro sa mga bata sa labas para magkaroon ka ng kaibigan? Ang sagot ko lang, ayoko po. Tapos di na nila ako pipilitin. Naalala ko nung lumuwas ang mga magulang ko sa probinsya namin para sunduin ako at bumalik sa Maynila. Nasa province kasi ako ng panahon na yon, habang ang mga kapatid ko ay nasa Maynila. At ang mga magulang ko naman ay nasa Maynila din nagtatrabaho. Since nakauwi na ako ng Maynila, doon ko naging close ang pinsan ko. Itago natin siya sa pangalang MJ. Babae siya. Maganda, matangos ang ilong. Mas payat nga lang ng konti sa akin. Noong una, hindi pa ako nun ganun kakulit kasi nga wala akong masyadong naging kaibigan o kinakausap. Tahimik lang ako. Pero dahil kay MJ, naging palalabas ako ng bahay. At naging madaldal ako. Si MJ yung taong kahit bata pa lang makikita mo sa kanya na mabait siya. Makulit, bungiskis. Ni kahit anong bagay na makapagpapatawa sa kanya ay talagang tatawa siya. Palagi niya akong inaayang lumabas para makipaglaro sa mga kaibigan din niya. Takbuhan, block 1, 2, 3, tumbang preso, patintero, piko. At ang isa pa sa mga pinakapaborito naming laro ay ang Chinese garter. Dumaan pa ng maraming araw habang lumalaki na kami, nasanay na ako na palagi siyang kasama. Minsan nga pagising ko ng umaga, siya agad ang hinahanap ko. Yung mga tao sa bahay, pati na rin ang mga tao sa labas, tinatanong kami, kambal ba kayo? At magtatawanan lang kami. Minsan pa nga nag-promise kami sa mga sarili namin na hindi kami magbo-boyfriend o mag-aasawa. Dahil gusto namin hanggang sa pagtanda ay magkasama pa rin kaming dalawa. Mag-best friend nga kasi. Hanggang sa dumaan pa ang ilang taon. 16 years old na siya at ako naman 15 years old. Nagkaroon ng boyfriend si MJ. Alam ko naman na nakakausap lang niya yun at hindi niya papatulan. Pero nung malaman kong naging sila, nagalit ako kay MJ ng mga ilang araw. Sabi ko, akala ko ba hindi tayo magbo-boyfriend? At nang magpaliwanag siya sa akin, ay lumambot na rin ang puso ko. Kasi nga, mahal ko ang pinsan kong yun. Paborito ko siya. At alam ko namang masaya siya sa desisyon niya. And then dumating yung panahon na natuto kaming uminom ng alak. May mga kaibigan din kaming kasama at dumadayo sa kung saang lugar para lang uminom. 18 na ako, 19 naman siya. Nagkaroon siya ng trabaho. Parehas kami naghahanap ng trabaho noon. Nauna lang siyang tawagan doon sa in-applyan niya. Isa siyang crew sa isang store na ang tinda ay rice meal. Kapag payday niya, kumakain kami sa labas at nililibre niya ako.
Wala pa kasi akong sariling pera that time. Binibigyan lang ako ng pera ng mga magulang ko. Hanggang sa lumipas pa ang maraming araw, nagkatrabaho na ako. Pag may libre kaming araw, umiinom kaming dalawa. Ganon, nagsasabihan ng mga problema. Kaya lang, mas madalas siyang umiiyak. Kasi nga marami siyang problema. Pero kahit maraming problema ang pinsan kong yun, nakukuha pa rin niyang maging masaya. Bungis-ngis. Kaya nga kapag nakita mo siya, parang walang dinadalang problema. Hanggang sa dumating yung pandemya. 2 kami na natanggal nun sa trabaho. Sa kadahilan ng nagbabawas ng tao, mahina ang kita ng store. Balik na naman kami sa dating gawin. Sa bahay lang. Kwentuhan. And then, lumipas pa ang mga araw. Nagkasakit si MJ. Hindi ko na lang i-mention kung anong sakit bilang respeto sa kanya at sa pamilya niya. Niresetahan siya ng gamot ng doktor at weekly ang check-up niya. Pansin ko ang pagpayat at pag-itim niya. Minsan, pag nag-uusap kaming dalawa, tatanungin niya ako, maganda pa ba ako? Sexy pa ba ako? At ang isasagot ko sa kanya ay, abay syempre, magkambal tayo, 'di ba? Kung maganda ka, maganda rin ako. At kung sexy ako, sexy ka. Dumaan ang mga araw, yun ang palaging tanong niya sa akin. At simula nang magkasakit siya, lagi na kaming magkasama sa kwarto. Doon nag-uusap. Minsan umiyak siya sa akin na baka matulad siya sa 2 kuya niya na nagkasakit din ng ganun at tuluyan nang nawala sa mundo. Lagi kong pinalalakas ang loob niya na hindi mangyayari yun at gagaling siya. Habang sinasabi pa nga niya yun sa akin, pumupunta ako ng banyo namin at doon ako iiyak. Kaya siguro ako naiiyak dahil naaawa ako sa kanya. Ayoko kasi na makita siyang umiiyak din ako. Ayokong makita niyang mahina rin ako. At sa kwarto, syempre doon kami natutulog. Sinasamahan ko siya ron. Pinapauna ko siyang matulog nang hindi niya alam. So kunwari, tulog na ako para makatulog na rin siya. Gusto ko kasi siyang bantayan. Wala lang. Parang iba sa pakiramdam pag alam kong payapa na siyang natutulog. Then dumaan ang maraming weekly check-up niya. May magandang balita. Binigyan ng doktor ng certificate na nagpapatunay na magaling na si MJ. Nung una pa nga, niloloko niya ako, sabi niya hindi na raw siya gagaling. Naluha ako sa narinig ko sa kanya. Tapos bigla na lang siyang tumawa dahil biro nga lang daw yun. Niyakap niya ako. Naluha ako. Kitang-kita ko yung saya niya dahil magaling na siya. Kung hindi niyo na itatanong, napakalambing ni MJ. Lalo na kapag kaming 2 lang ang magkasama. Hindi kasi niya ganun ka-close yung mga kapatid niya kumpara sa akin. Na nakakausap niya, nasasabihan ng mga problema niya, naiiyakan niya, at nasasabihan niya ng mga sikreto. Nung pinakita niya sa akin yung certificate mula sa doktor, parehas kaming tuwang-tuwa. Sabi ko, diba? Sabi ko nga sa'yo, tiwala lang kay Lord, gagaling ka rin. So paano ba yan? Pwede ka na uli uminom. Biro ko lang, syempre. Tapos sabi niya, oo ba? Sobrang namiss kong uminom eh. Basta DJ Rocky, ang saya namin nung time na yun. Then dumating din yung araw na medyo nagkalaman na siya. Pumupusyaw na ang balat. Pero dumating din yung araw na kailangan kong umalis papuntang Nueva Ecija. Napag-usapan kasi namin ang ka-live-in ko noon na magsasama na kami. Dadalaw-dalaw na lang ako sa Maynila. Nang malaman yun ni MJ, nalungkot siya. Dahil malayo ang Nueva Ecija sa Maynila. At para naman maibsan ko ang lungkot niya, nag-promise ako na kapag nagkaroon ako ng trabaho doon, mag-iipon ako para uuwi-uwi ako sa Maynila. Isasama ko siya doon sa pupuntahan ko para makapasyal.
Hanggang sa tuluyan na nga akong sinundot ng partner ko papuntang Nueva Ecija. Naiiyak ako noon. Kasi syempre mawawalay ako sa pinsan ko. Sa nakagawian ko. Pero yun nga, may paraan naman para hindi maputol ang communication namin ni MJ. Halos araw-araw kaming magka-chat, magka-video call, at kwentuhan to the max pa rin. Then nagkaroon na ako ng trabaho. Naging busy na rin. Hindi na kami masyadong nagkakausap sa cellphone ni MJ. Ilang buwan din ako naging busy. May pasulput-sulput na message sa isa't isa na I miss you. Ganun lang. Then lumipas pa ang mga araw. Hindi ko na nakikitang active si MJ sa social media. Ni post ng picture sa FB, wala. Ayokong mag-isip ng negatibo kaya nilalakasan ko ang loob ko. Mahigit 1 buwan na pala siyang hindi nag-online. Gusto ko siyang makausap o makachat. Hindi ako mapakali. Kaya bigla ako nag-message sa isa naming malapit na kaibigan. Friend, kumusta naman si MJ? Mag-iisang buwan na kasi siyang hindi nagpaparamdam sa akin. Miss na miss ko na siya. And then nag-reply siya sa akin. Sabi, huh? Hindi mo ba alam? May sakit siya. Ang payat-payat na nga niya at ang itim. Hindi na ako nag-reply. Nakipag-video call ako sa bahay kung sino mang available sa kanila. Hanggang sa pag-open ko ng messenger ko, nakita kong naka-online si MJ pero hindi niya siniseen ang mga message ko. Ang tagal din, bago sagutin yung tawag ko pero sa wakas sinagot niya rin. Nung pagsagot niya ng cellphone, bumungad sa akin ng napakapayat niyang muka. Iyak ako ng iyak nang makita ko yun. Umiyak lang din siya. Sorry ako ng sorry. Kasi akala ko nagtatampo siya sa akin dahil busy ako sa trabaho. At paulit-ulit kong tinatanong sa kanya, bakit hindi ka nagsasabi sa akin? Ba't hindi ka nag-a-update kung kumusta ka na? Akala ko ba magkambal tayong dalawa? Tapos ang sabi niya, nahihiya raw siya sa akin na magpakita na ganito ang itsura niya. Bumalik kasi ang sakit niya gaya nung sakit niya noon. Sabi ko, MJ, ano mo ba ako? Pinsan kita, di ba? Wala kang ikahihiya sa akin. So, minsan kapag may extra ako sa sahod, nagpapadala ako kay mama para pambili ng gamot ni MJ. Sobrang dami na rin kasi niyang iniinom na gamot dahil sa sakit niya. May araw na hindi na talaga siya nakaka-online. Bawal siyang nakatutok masyado sa TV o sa cellphone. Gustuhin ko mang umuwi para dumalaw sa kanya. Kaso, kulang kami sa budget. At napakahigpit pa. Dahil kumakalat nga yung sakit na COVID. Gusto ko siyang alagaan, gusto ko siyang tabihan sa higaan araw-araw, gabi-gabi. Kaso wala akong magawa. So kapag nagkaka-time lang para makapag-video call kami, ayun. Sinusulit ko talaga. Pero nakikita ko sa mukha niya na napipilitan lang siyang umiti. Hindi gaya dati na pag tinignan mo siya parang walang problema. Ngayon, bakas na bakas sa mukha niya yung pagkalungkot. Hanggang sa isang araw, umuwi ako sa trabaho. Pagod na pagod. Maraming customers noon. Diretso ako agad sa higaan. Nakatulog na mahimbing. 1 a.m. Nagising ako, ang daming missed call sa akin ng ate ko at si mama. Bigla na lang kumabog yung dibdib ko ng napakabilis. Para bang ayokong buksan yung message nila sa akin at eto na nga. Ang bumungad na mensahe sa akin ay, wala na si MJ. Iniisip ko panaginip lang to. Pero biglang tumawag sa akin si ate. Sinagot ko to agad. Nakatapat kay MJ yung camera at kita-kita ko na nakapikit na ang kanyang mga mata. Napakalungkot. Wala akong magawa kundi humagulgol ng malakas. Hindi ko na iniisip na may tulog sa katabing kwarto. At humiyaw na ako. MJ naman, gumising ka na, parang awa mo na.
Di ba uuwi pa ako? Maya-maya pa nagising yung partner ko sa sobrang lakas ng iyak ko. Niyakap po nila ako. Sumama na rin yung mama niya sa pagyakap sa akin. At hindi ko namalayan, nakatulog na ako sa sobrang pag-iyak. Magang-maga ang mga mata ko. Hindi pa rin ako makauwi nun. At mas lalong mahigpit na ang pagbabantay sa bawat lugar. Wala akong magawa. So, ngayon, wala ako sa burol niya na hiniling ko sana ako'y nagbabantay doon. Video call lang habang nililibing siya. Makalipas ang kalahating taon, tsaka lang nagluwag yung pangarap namin na makapunta ng ibang bansa, yung magkasama pa rin kami sa pagtanda, bigla na lang nawala. Hanggang ngayon di ko pa rin siya makalimutan at palagi pa rin siyang nasa isip ko. Kaya kung nakikinig man si MJ ngayon sa akin, kung nasan ka man ngayon, hindi ka mawawala sa puso ko. Ikaw pa rin ang pinakapaborito kong pinsan. Ang dasal ko ay magabayan mo ko sa lahat ng pagkakataon. Mahal na mahal kita, MJ. Hanggang dito na lang. Salamat sa lahat ng memories na buo natin simula pagkabata hanggang sa pagtanda. Yun lamang po, DJ Rocky. Muli, ako si Bebang. At ito ang aking secret file.